Ang pinatagas na dito yung opisina. Ding na man lakwa, magpasimpa. Well, ma'am. Hindi ganun na ito eh. Ang pastel nga. Ang bado-bado. May ka na medic. Napindas na ito. Yung ganun na medic. Parang taman sa iman. Okay, pagbalo. Ganyan ka na dumano. Anong mamimanan? Gabi, dinala sa kuya, blawlaw ko na. Kanda lang, baby, narunod na nga, baby. Nakadalas ko lang, baby. Kasuga. Gagamat, uno ko, nagdama, nagtutubo. So, tadya ka mo, anya dito nagatil, kakatirabi. Islaman ni, awal mo ito ito. Mabang mo kanya puto, kasi nagsugo na. Dapat sa amin ni Chris. Ha? Oo. Makatulog ba? Pwede na.
Naging ginagawa kalmanan tayo di mga 5:19. Nakuha Ano? Nasa simagpulta kami. Parang nagbuton. So, patawa, hindi ako nagjawan. Hindi sa ako dito. May mga dito tayo. Urgent na. 17. Okay, manitas mo. Hindi mo nakalala na. Nakapasok na din kung talaga mga Friday na. Ay, Monday. Kaya nakasigura mong muli bumaba ka ng So, bari naman, hindi na parang kawawa ni Medyo. Nag-trip at ipag pa na pala. Yung mga pansera na mo, dapat ako. May tawag na lang daw sa kami. Nagula sila makanak yun yung ano yun. Tawag ka na, di ba? Alam ko sa bato, napanalin ako pag gusto ko ang gulbako. Gusto ko ba? Ito, wala ka lang ng video yun. Siya ba mo sila patanong ko. Tango siya ng brown, ng ako.
Mali, bisa yung mga pusen ko. Dama mo prescribe na pati CSC Yeah. Monday office. The first Monday as yan. Nakita lang ni TikTok at inuwarta ko na. Kasi yan, ano? Asiyan atay, as yan. Nga, sumulong tayo. Amin nga, Under civil service. Oo, buti may kita nga, quarterly page doon was din. Monday to Thursday. Dapat lang uniform, tapos Pilipinyana, kas lakas dyan. Lulao. Dahil Pilipina na kung may gawa ka. Nagmotor ka pa, kumuli mo naman. Balik na naman tingog palda. Mestra lang po madapat. Di ba? Kung kita mo dito, ito na pinakapaldam. Slaps amin. Oo, yung kasi naman mo palda. Kasi pinatigaw. Wala, dato man ang identity ka, dana ko, ikasal, kalman mo Awan na. yung babae ka na. Awan. Hindi mo mag-tiktok kung matitis oras kasi ko kan. Kasi yung Drama drama na. Tapos ang gabi pa ba ni Maika, 4:30, 4:45, 4:50, tas dyan. Ang kayo ng alert naman. Kasi libasan ka rin. Meron akong kunain pa yung nakunain na gagawa sa pagkakan na. Dalagang Pilipina. Kung gano'n.
sa akin. Nagbibidro kami ng mata mo talaga. Chat ko niya, ano yung gusto din. Wala kang tag. Karoon pagbayad ng tuition fee man yun. Dakan mo. Uy, sopa yun. Dan. Ano yung check? Hindi ba? Kung magdang, kalpimitan ko. Uy, aman nga tatamo ko.
kan mamilkan. Kamay yan. Ay, doon ka dan. Karoon na bisa mga I-withdraw man namin din ma. withdraw amin yung masa kami ba? Bato? Delikado ka na. I-withdraw man namin yun, tapos kayo man. Wala yung manitawang test at IP. Uy, nasildo. Thank you, Lord. Nakapagbayad ka, Eds. Apo. Nandun pa urayan tayo nga sumaron no? SRI. Ay lang yun naman. SRI, PEI, CNA, ISOS.
May dadak na tayo yung ticket. Ha? Yung ticket tayo, ma'am. Nagpasipet sweldo. Oo, okay yun, renown trip ko. Nagpositan ti sweldo pa eh. Yung ganda deduction. Parang nag-online na niya payslip, ma'am. Awan pa nga ta. Ayaw na. Okay lang kami di online na payslip. Hindi pa yung mga record count pa yun.
Nalami. Nagadungot. Magbuti-kadungot. Adda ka na? man bayadan man mga mga ito. Apayaan ka na? Wala ka ng mga pagkunabi. Kayadan kayo ito nga rin daw. Sa deadline naman po. 13. Ano po? Kaya naibayad ko nito, hindi ako nito. Nagminaw mo. Sipay. Mga sa bibig, balik sa isa. Oo, nakapulo lang. Mga ganito chances of winning. Doon ka nung pala, kaya ikan nito gumata. Kaya mga practice na nila. Kung kanumay ka ng ebi, ayun ka doon. Ngayon, dapat practice mo sa Domingo. Behave na pa. Buti sa pagkakaluan. Ang kanya may gebak dito. Ano?
Ay. Dahil po, hindi na ano. Ay, palis yan. So, nagkabahay din. Ito na mga natatakado. Parang dapat ikaw mo. Mga lulus natin. Ate, kasi kami din, labahan ko sa ilim. Pagpatuloy naman. Ay, sana ka, umuli ka niya yung mga pagsigil. Nagsama ka kami sa mga sa bahay. Ay, malipot. Wala sa bahay. Nung approval na mo, ay, dati ba magkadwa? Or pa yung lang naroon mo, pag-scan ko, na-scan ko dati mo. Ay, nagkadwa? Ano na, original na, kasama niyo ito. At ano ka, ikaw yung mga original. Hindi lagaro. Narod mo, kakakatan. Dahil di original ati, yakam mo. Sila aming madi. Mabigyan dyan mga original mo. Go. Kasi nag-authenticate kanton. Awan ko. Ikip. Ansa mga puro padayta. Ikip yulak ta. Dayan yun. Dati ba mama ka ngayon? Ano ka nung pinakalit ko rin yun? Eh, nandun sa lalim na nun. Going from video. Eh, dami mo mang kakilatikan naman yun. Ano na talaga na ito, ticket mo. Para sa ano mo, TEB. Sige, 2,000? Magtunang tinagamak ko ni ano mo. Ano, bastos naman sa bansa. Isa pa sa list tayo, makamang So, patagan sa kami ginawa mo, kung yung medyo, isumbat naman. Spending ka 20,000? Natiligatan ko ang kanuha ng ito mo. 1985 na. 1985.
Gusto mo tinatama? Hindi, oras mo. 2:51. Isutan mo ka muna. Ito sa display lang siya. Kailangan na lang. Naglama ko sila ako. May mula sa dinuhin niya. Gusto dito. Yan lang. Dito eh. No? Sabi ko may mula. Well, ma'am, di talagtan. Isa mo mo pagkalatin ko. Alak tayo mang tilag ko kung pinalag. Eh, bali external na ito eh. Well, ma'am, na tilag ko. Sudah kerja ke overspending di Mas lakas din namin ti Salvan ni ano. Panan sa kanomin dinamag din na. Ibagada ako makinig ko. Ibaga lang ang pinipreso. Kaya nasa award. Ano na ka sa di? Mapantay na ng ako.
Excuse me. Excuse. Excuse. Sinong pwede Ako yan ko sa 50 request ni Ma'am Joyan niya, Ma'am. Ano? Pero college lang tati pamaiyakan, Ma'am. Uy, naday, edda ko ada i-post na dyan. Di lab school pa, umayon ka pa, may lang. Di ka. Research, Ma'am, ikapay. Research Extension, May BPAA. IGP. Ikaw, dito yung kanya, Ma'am. Uri, maulin ko sila. Ikaw lang niya, Ma'am. Nalakalang kasi sa uleta. May nabigyan na nga.
Arts, Taxi, CPE, Research, Extension niya po ma'am. QA pa yung makeup, patay sa Ano? May sado mo? Research Extension, okay. Research GP. Send to you. May isa lang ma'am ka original. Aduda din. Ma'am, dati
Ma'am Michelle. Ha? Ma'am Michelle na ako ng Minsan ko kaya messenger. Manalaing legend. Ay, isa na yan ka, ma'am. Dato ka na ipag-post na about raw feelings. Nya na. Kaysa si Rachel, ay na mo. Nya na, ano. Nung tika pa ka-notifyan na mag-email, sir, no email, kami ka mag-email. I-try ko ito kay Kwat SMS na. Nung kasaunto ni SMS or wow. kasaunto ni Ma'am Nimpa, sir, kay sa tingin ko kami SMS or busy pa yung magkata ko na next year ko mo. with the president. Ay, representative dito. Ay, Today, dahil natin Ang mga pinag-work wala ang day, different na tulangan. Nagtaan! Nagpilikan. Baga nga, nabasta ni Ma'am Michelle, nagkakasasal.
Daduma nga ni, Para ko demanda nga. na kapte tatamesa na yung minor. Baka, ayat mo lagi. Nabasa niyo Memon? Si Lamon, dado pinisting ka mo. Ay, boss! Peter, kada. Excuse I will my point, ma'am, is Ulit kami sa according To the memo, it says here, respective directors. amo kung si Kamat. Di tamo ko sa galakpan. Yan siya dati, Di tamo sa galak. Di ka naman ni pero man yung press mo minsublit. Tinayon mo ni Aris ko na. second case mo. Wala na eh. Yes! Pag-ibiyang lang tan, linong tuloy mo. Ipupus ko to yung system. Ay, dala tabagin. Ipupus ko yung system. I am not a director, and whatever I say, whatever I suggest, whatever opinion comes Soon! from me, kung sa ganitong datahan, meeting, papasok. Here kay mga mountain province. O, tayo sulat ito. Tapos Christmas party, ibigan. 17. Ay, hindi! Nakita-di! Panishiba! Sige na natin Mangyari ka dito. Kaptalan. Kaptan, okay lang kasi dadili ka ba kapag ganyan kayo kung natutungkod dyan. Wala nga, nabigos, bagang sa birthday ko sa tilugan. Kasi, hindi naman naman pilitin. Ang kailangan niya, kapag naman pilitin, yung useless mo lang ang iba ka, suggestion ko, hindi ka agad dyan. Kung tahan mo director, abibin mo gusto mo dyan, hantong maunong mo lang whatever I will represent. Walang kayo ni director, mabalik ka lang kaan. Di ba mamayan ni press? Mga makapal ni director mo, at pati, Gigi, endorsement director mo. Sorry. Ano ba naman lang? Ano na siya niya? Kung asa ko na, binopen ko to yung notification. Hello, Ma'am Mitch. Isa ay pakadaan na manlangan ng BP if upon na-tenpuan ang regards kay meeting kay Jebong. Ayun, sakit ko. Ako siya kung may pakada ka nga lang sa director. Sino ang mag-uryo? Ay, suka di pag-stress ako nga lang. Alam mo, may stress ng maruga. Di ba? Isang minute ka sa tirasan ko, nakaserial na eh. Ay, ito ka naman, biga. Ito ka naman, nakalipat ng biga. 100 pesos lang sila. Adaan ka Adan sa tapay, baka mo na nakapalo. Kasi kay bababa na nagita may as of sa bedroom. At kaya naman nagdagilugan nga dala. Kaya kasi na ako na siya kung isip. Kaya maybe si mama ba ne? Nagkulit ko. Ay, nga roon. Kaan na nun. Apa hindi na naman message. So, sila. Kunyari, amoy sisin. Yak pa ito na exist. Lagi ka mo. Naga po, Ate Jay, po, nagparasid na, ganito si Jay is Diyos at itlog na yung mga parang nga talaga practice that. Bebiro pa ni ko ah. Di, like damang kanina. Apa ibang kaya natin pagpapraktisan tayo choir. Ay, naka mo. Parang Oo na yan din nga to. Kawan mo. Napan, di jak makan jak. Wala na ni Jenny na dyan. Diyan wala makapan mo para bangon na. Sa Marday. Simbang gabi kami mga mapan.
Simbang gabi. Wednesday gabi. DJ, ito no, Rabiti, Domingo, di ba? Rabiti kami ti Domingo nga mapa. Ay, 15, alas 7. Brigati, Barbang. Uri kayat ko, wang pati, dari kami mga karat, mga right. Yung minsan lang po mo. Ama minsan lang nagtitili ay maramanan. Rinabiyawan, kayo. Ay, abang bulak pa. Parang hindi na talaga practice lang sa dance.
Maraming salamat mga kaibigan sa iyong mga suporta sa aking live stream ngayon. Idol Kamay mo, malapit ko nang ma-fully watch ang iyong last na plinay ko. Sis Lala Perez Channel 88, thank you so much. Nandyan yung support ko. Beth Madayag Kabsa, thank you so much sa iyong suporta. Lahat Itnagak Mix TV, Kabsat Itnagak Mix TV, thank you so much. Tito June MTV, maraming salamat po sa iyong suporta. Si Super Tinang, alam ko nandyan ka na nagtatambay, maraming salamat. Kabsat Bet Madayag, thank you so much. Agyaman na Kabsat. Josephine Channel, thank you so much. Jolene, Kuya Joel Vlog, thank you so much. Nakapag-play po ako ng mga videos nyo. Tito June, MTV, thank you so much. Alright guys, mag-end na po ako at uwi na ako. Okay, thank you so much. Goodbye everyone. Bye.